tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Bagnern Secret Files. Unang bembang ko, 18th birthday ko. Hi DJ Rocky. Kunwari, ayokong ikuwento ito sa inyo pero gustong gusto ko pala. Nahihiyaan ako ng konti pero yung totoo, wala pala akong hiya. Hindi naman ito sobrang bastos, no? Slight lang. Pero mamaya, bumubulwak na pala ng kaelan. Ay, bahala na. Itago mo na lang ako sa pangalang Lloyd. At ito, ang aking SPG. As in, Super Bagnern Secret File. 18 years old na ako. Nasa tamang edad na. Legal age na. Nag-18th birthday ako. Few weeks ago lang. Hindi ko makalimutan yung mga nangyari noong 18th birthday ko. Kaya naisipan ko itong ikwento. Niyaya kasi ako noon ng mga pinsan kong lalaki na sumama sa kanila na mag-hangout sa isang club. Birthday treat na lang din nila sa akin. Sa amin kasing magpipinsan, ako yung pinakabunso, pinakabata. Kaya malaking event para sa kanila ang 18th birthday ko. Kumbaga, wala na raw supot ni isa sa amin. At ang nangyari nga, ay sumama ako sa mga pinsan ko sa isang club. First time ko pumasok dito. Nakaporma ako, syempre. Medyo madilim, pero kita ko pa rin ang mga nasa loob. Nag-inom muna kami ng beer, mga ilang bote, bago kami bumatak ng hard drinks. Iba't ibang klase ng alak, whiskey, tequila, brandy, saka hindi ko na alam yung iba, basta alcoholic drink lahat. At habang umiinom ako, may isang babae na pumukaw ng katawan at damdamin ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Stacy. Young looking na babae, pero mukhang fierce, sexy, at mukhang may kaya. Nahuli ni Stacy ang atensyon ko, habang kasama rin niya ang friends niyang umiinom ng ladies cocktail sa isang bahagi ng bar lounge. At ilang saglit lang simula noong pumasok ako, nagkatinginan agad ang mga mata namin. May mga sandaling nagtatagpo na lang ang mga tinginan namin sa isa't isa. At hindi yun isang beses lang. Paulit-ulit kaming nagkakatitigan. Kaya naghanap ako ng tiyempo at sumimple ng lumapit kay Stacy. Timing lang din na naiwan siyang mag-isa
dahil nagsayaw ang mga kasama niya. Lumapit ako at nagpakilala. Sabi ko, "Hey." Nag-hi rin naman siya. Sunod ko pang sinabi, "May I sit beside you?" Sagot niya sa akin, "Sure." Tapos, nagpakilala ko at nagpakilala rin siya. Konting kwentuhan, getting to know. Nag-aaral na rin siya ng college. Nursing ang kinukuha niyang kurso. First year. Ako naman political science. And then na-observe ko kay Stacy na gusto niya ako. Bet niya ako. The way she looks at me. Parang gusto niya akong tunawin. At ako rin naman. Nagagandahan din ako sa kanya. Kaya sabi ko, "Shot tayo, it's on me." Nag-shot kami. Tas hindi namin namamalayan. Umabot ng mahigit 10 shots na kwentuhan and all. And after that, naramdaman kong tipsy na si Stacy. Actually, hindi. Lasing na. Lasing na siya. Iba na ang behavior eh. Kasi parang tinutokso na rin niya ako. Like she wants to kiss me. She wants to hug me. And F me up. But you know, DJ Rocky, being a gentleman, umayaw muna ako. Sabi ko, ihatid ko na lang siya pa uwi. May sarili naman akong car. Nagpaalam ako sa mga pinsan ko. And thankful naman na meron akong mga pinsang tulad nila. Thankful ako dun na alam nila ang galawan ko. Tsaka 'di ba, hindi na ako supot. 18 na ako eh. Kaya inalalayan ko si Stacy palabas ng bar. Pero inawat niya ako at sabi niya, magbabanyo raw muna siya. Pero habang papasok siya ng CR, naduwal siya. As in bumulwak ang mga kinain niya. DJ Rocky, hindi na niya kinaya. Pero may malay pa siya nun. Kaya pumasok pa rin siya sa banyo. Paglabas niya, ay bigla niya akong niyakap at hinila sa isang tabi. At tsaka niya ako pinaulanan ng mga halik sa labi. DJ Rocky, ang bilis ng mga pangyayari. Siyempre hindi ako nagpatalo no. Humalik na rin ako sa kanya. Sa sobrang init ng bawat kiss ko sa lips at sa leeg niya, hindi ko na napigilan na dalhin siya sa isang cubicle ng banyo ng mga babae. At doon kami nagkaroon ng mabilis ngunit mainit na bakbakan. Tinanggal niya ang suot niyang dress at pinahawak sa akin ang kanyang 2 kabundukan na umaapoy sa init. At parang sasabog. At para niya akong pinabreastfeed. Grabe, ang sarap. Ganun pala yun. Pero hindi pa rin nagtapos ang lahat. Lumuhod siya sa harap ko at nag-perform na siya ng kanyang exhibition sa aking ibaba. Naisip ko tuloy, Lord, sana wag na tong matapos. Na-feel ko tuloy na tumindig at humaba ang ko like never before. Woohoo! At sa huling yugto, tumalikod si Stacy at sinenyasan niyang ipasok ko sa biyak niyang bato sa likuran. Ipasok ko sa biyak niyang bato sa likuran ang aking na kanina pa nakapagpapaligaya sa kanya. And within 4 to 5 minutes ng paglaban o bawi sa gitna ng pag-ungol namin ng nailabas ko na ang itinatagong galit ng ano ko.
Buti na lang, bago ako umuwi, nahingan ko pa siya ng number at messenger account. Kaya hindi doon nagtapos ang aming koneksyon. Pero imagine, unang bembang ko, 18th birthday ko. Dati pinanunood ko lang yun sa DVD. Ngayon, na-execute ko na ng maayos. Hindi na talaga ako supot. Sa ngayon, hindi pa kami uli nagkikita ni Stacy dahil magpapasukan na uli sa school. Pero maganda at regular naman ang aming communication. Pinag-uusapan na rin namin kung kailan at saan kami magkikita sa susunod. Malay mo naman, maging magjowa na kami soon. Kaya wish me luck na lang para may inspirasyon din ako habang nag-aaral. Thank you DJ Rocky, hanggang dito na lang. Muli, ako si Lloyd at ito ang aking SPG, as in Super Back and Earn Secret Files.